Mga punong pinaliit na nakalagay sa paso. Ito ang mga halamang bonsai ni Sky Bautista Istocapio, isang bonsai enthusiast sa San Fernando City, La Union. Sa istruktura ng mga halaman, masasabi talagang kailangan ng mahabang pasensya at creativity para mapanatili ang sukat ng mga ito, lalo't ang mga bonsai, mga orihinal na puno. Bukod sa passion, ang pagbobonsai naging therapy din umano ni Sky. Galing kami ng Manila talaga. Since 92, nasa Manila na ako. Nag-for good kami dito ng 2010, then bumalik ulit ng 2013. 2015, wala akong hindi ko alam kung anong gagawin ko dito dahil yung mga resources nasa Manila. So nung nakita ko ang bonsai, parang magandang therapy pagka medyo wala kang masyadong ginagawa. Ayun, inaral ko po ang bonsai. Mula sa simpleng hilig at pagpo-post na rin online, marami ang nakapansin hanggang mismong mga buyer na umano ang lumalapit sa kanya. Ang bentahan din kasi ng bonsai pwedeng umabot ng higit pa sa 100,000 piso. Hindi ko inakala na gano'n. Nung una, may mga buyers na talaga pupunta kung bakit mahal, masasabi niyo po yun pagka ikaw na mismo nag-alaga. Kasi saka mabagal yung niya. Kumbaga sa bonsai nga po daw, init talo. Ilan lamang sa mga agaw atensyon nitong bonsai, ang bonsai na nasa 1 pulgada lamang ang tangkad na kinilala na rin sa bansang Taiwan na Best in Micro and People's Choice Award. Meron ding bonsai na 3 pulgada lamang ang tangkad. Maging ang bonsai na 1 metro lang ang taas. Sa pagbobonsai, importante umano ang mga kasangkapan sa trimming at cuttings para maalis maging ang pinakamaliit na bahagi ng halaman at maging ang tamang paso para mapanatili lamang ang tamang height ng bonsai. Ang ilang bonsai techniques ni Sky mula rin umano sa kanyang mga binabasang libro na kanya ring ibinabahagi sa free bonsai demo. Ang pattern ko lang naman sa mga newbies, ang sabi doon is the object is not to make the tree look like a bonsai but to make the bonsai look like a tree. Tapos po, balancing in proportion is a must. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.